Samantala, idol, ilang residente po sa Barangay Real Urbistondo, Pangasinan nanawagan po ng pagsasaayos ng kanilang bako-bakong bahagi ng kalsada. Para sa detalye kasama natin, idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Anawagan ng ilang residente sa Barangay Real Urbistondo ang agarang pagsasaayos ng malubak na bahagi ng kalsada sa kanilang lugar. Ayon kay Barangay Treasurer Josephine T. 14, matagal na rin umano na problema ang naturang bahagi dahil sa ilang aksidente na naitatala. Madalas umanong nadidisgrasya sa bahagi ay mga bisita dahil hindi pamilyar sa lugar. Sa lubak-lubak talaga. Saka ilan na rin ang na-aksidente dyan. Naidulog na rin umano ito sa lokal na pamahalaan at nakatakda umanong malagyan ng asfalto, ngunit hanggang ngayon ay patuloy na naghihintay ang barangay. Naakit na yan, kaya na-asfalto na yan, kaya lang hindi natapos. Sabi nila, yung sukat daw hindi kasama. Kasi doon inumpisa doon sa may boundary, sa poblasyon sabi nila, ang sinukat dati, ang alam ni Kapitan, sinukat yan hanggang dyan sa may lubak-lubak. Pagkatapos ng pag-spalt pala, hindi yan kasali. Pansamantala rin itong nilagyan ng signage at buhangin bilang pantapal sa bako-bakong bahagi na mula umano mismo sa inisyatiba ng punong barangay. Unang idinulog ng isang netizen sa IFM Dagupan ang naturang reklamo dahil sa posibleng aksidente ngayong tag-ulan kapag hindi umano napansin ng mga motorista ang butas sa kalsada tuwing bumabaha. Sa ngayon, umaasa ang mga residente na agad na itong mabigyang pansin upang ligtas sa mga motoristang dadaan sa lugar. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.